Ano po ba ang itsura ng langit? Alam niyo po ba, kung magsesurvey po tayo, ito po ang pinakamaraming lalabas na resulta na katanungan. Ano ang itsura ng langit? Maari yung iba, what is uh, life after death? Is there life after death? Kapag yung iba, you know what? That's worse. Tanong yan ng isang, ewan ko kung anong klaseng tao. <laughs> akalain mo, you walk with uncertainty sa mundong ito samantalang pwede naman palang matiyak na may buhay na walang hanggan at magkaroon ka nito through the Lord Jesus Christ. Okay? So, for the very first time sa channel na ito, bibigay ko sa inyo ang picture ng langit. Oops! According to the Bible. Mm -hmm. Number one, heaven is a place of perfect peace. Dito po sa heaven, walang bata, walang matanda. Kaya meron po mga tsuri na iisa lang daw ang edad ng mga tao, 33 years old. May tsuri din na aalisin na ng Diyos, bubarahin na ng Diyos yung dati nating uh, memory dito at doon pantay-pantay na tayo. It makes sense. Pwede. Pero buburahin yung memory, parang hindi ako agree doon, ba? Diba? Kasi may pastor akong nakausap talaga dati at sabi niya, aalisin ng Diyos lahat. Maaaring yung mga bad memories siguro. Uh, pwede, pero hindi po yan. Pero importante ang heaven po is a place of perfect peace. Wala na. Wala yung ganitong El Nino, wala yung ganyan na uh, COVID, mga pasakit, mga galit, no? Wala po 'yan, absent 'yan lahat doon sa third heaven, sa langit. Susunod, ano ba ang langit? Heaven is Jesus himself. Number two, heaven is Jesus himself. Ang langit ay bumaba nang si Jesus ay bumaba problema lang po talaga. Hindi siya nakilala ng mga taga-planetang ito. Kasi kung nakilala lang nila, sabi ng Biblia, ang Lord of Glory, hindi sana nila siya pinatay sa cross. Hindi hmm, po ba? So heaven is Jesus himself. When when we say heaven, when we talk about heaven, we talk about the savior, the Lord Jesus himself. ang mga biblical na classification ng langit. Number three, heaven is real. Ayan. Heaven is real. Oops, hindi ako nag-promote -pro ng anumang show o pelikula dito. But, gusto ko pong sabihin na kung ang impyerno ay totoo, mas totoo ang langit. Sapagkat sabi ko na nga po, heaven is Jesus and heaven is a place of perfection. So, heaven is real. Di po ba? So, sa tatlo pong yan, nakatotohanan, napipicture po natin ng heaven bilang isang lugar ng kapayapaan, kinaroroon na ng Panginoong Jesus bilang heaven himself, okay? at isang katotohanan na titirahan natin. May nakalagay pong verse sa Bible na, alam nyo, nalulungkot ako rito, some uh, Bible ano tawag dito, translations, misinterpreted. Nilagay nila do sa mga bagong salin, In my father's house, there are many rooms o maraming kwarto o silid. Pero alam nyo po ba sa original Greek, ang nakasulat doon, masyasyak po kayo. Hmm. In my father's house are many mansions. Ibig sabihin, bawat isang born again may isang mansion doon sa langit. Bakit naman kaya yung mga tagilid na? mga theologians, ginawa nilang silid. Maaring sabi siguro nila, Nako, marami nang naliligtas, maraming krisyano. Hindi na magkakasya, mansyon, silid na lang. Uy, nilimit, nilimit mo pa ang Diyos, nilimit mo pa si Jesus. No, pag sinabi ng Bible na mansyon, mansyon. Bawat isang believer, may mansyon tayo sa langit. Amen? Amen. So, ang langit po para sa akin ay isang place ng liwanag. Kasi, ang mother ko, bago siya pumana o sabi niya, ang ganda, ang ganda, sabi niya. And then, may sinasabi pa siya, wow, kanyang ganoon, wow, wow. Kasi as a believer, my mom, alam ko, talagang inaano niya si Jesus, ina-anticipate niya na susundin siya. Jesus, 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 sabi niya ganoon ang ganda dito. Sabi niya, ang ganda dito. Para may glimpse na siya ng heaven. Pero sabi kasi ng Bible, No eye has seen, and no ear has heard that uh, God has prepared for those who love Him. Hindi natin masasabi ng ano. Pero yung mga sinabi ko, heaven is real, heaven is Jesus, and heaven is a perfect place of peace yan lang po ang pwede nating ibigay bilang mga mananampalataya. Hindi tayo pwedeng umimbento ng kung ano-ano mga tulad na magginawa ng mga pelikula kung ano-ano may mga lugar-lugar na katugayan. No. Ang Bible po ay very clear na ang third heaven ang pagdadalahan sa atin. Matapos tayong i-rapture, dyan na po tayo ididiretso ng Panginoong Jesus sa third heaven. Amen? Then, magkakaroon ng mga grand reunion. Siyempre, yung mga pets mo, I believe, nandiyan ang mga pets ninyo, yung mga aso nyo, no? Yung mga pusa nyo, nandiyan po sila. May kabayo, may kabayo sa langit, di ba? So, ibig sabihin, may hayop sa langit. I believe in that. Tingnan mo lang eh. O yan, nakalagay, o. At siya ay nakasakay sa kabayong puti. It means, may mga hayop sa kalangitan. Ang heaven po, paradise. Di ba? mas maganda pa doon sa paraiso na i dito sa lupa. Ito, nasira nga yung nagkasala ang tao eh. Amen? So, ano, ang heaven po talaga ay lugar ng mga believers ni Jesus Christ. Diyan tayo magkikita-kita pagdating ng araw. Amen? And I believe sa mga nangyayari ngayon dito sa Israel, sa Middle East, magrarapture na po anytime tatanggalin na po tayo dito ni Lord Jesus sa pagkat lalabas na ang Antichrist. May Antichrist po. Huwag kayong maniwala dun sa mga nagsasabing ang Antichrist daw ay si Nero, nakalabas na siya noong AD 7. It's wrong. It's wrong. It's a futuristic event that we still waiting. Hmm. Yung mga nagsasabi dati ng mga AD 17, mga ganyan, alam niyo po ba? Sila rin po ay nag-ship na Noong 1948, sapagkat noong 1948, naging nation na ang Israel. Nalaman nila na futuristic event ang lahat. Yan po ang nangyari. So marami nagbagwan theology dahil dyan. Yung, yung tsuri nila tungkol dyan sa uh, end times, eschatology na tinatawag namin sa mga pag-aaral namin sa Bible, sa Bible school. Eschatology ang tawag namin dyan. So, pag tamang eschatology mo, nakakatiyak ka hindi magkakawindang-windang yung mga talata na ibibigay mo. Dahil nagkakamatch match rightly dividing the scriptures. Okay, so ang mabibigay ko lang po sa inyo, heaven is a place of perfect peace. Heaven is Jesus Himself. Heaven is real. Kaya sabi ko po sa inyo, hindi pwedeng ah uh, sabihin ng mga tao na imagination lang daw natin mga Kristiyano ang heaven. kung maraming paghirap dito. Yan, gano'n, gano'n. Mga unbelievers po 'yan. Huwag po natin silang pansinin lalo na mga atheists. Those atheists, uh, sabi ng Bible, isinira na nila ang kanilang isip at puso. Pero those who trust in the Lord will surely see good days. Hmm? Good days dito, at siyempre, good days ahead in the coming life to come. Alam natin yung eternal life with the Lord Jesus Himself. Kaya kung kayo ay hindi pa naman subscriber din eh, sa channel na ito, I invite you to do so. paki Pakiclick naman po ang notification bell ninyo. Dahil sa notification bell po na yan, YouTube itself will uh, make sure to notify you kung ano yung mga darating pa natin videos dito sa atin pong channel. Again, ang heaven po ay totoo at ang heaven po ay iprinifer ni Jesus dahil ang pangako niya, bawat isang mananampalataya nga naman ay mayroon pong mansion sa langit. Totoo po yan. Yan ang nakalagay sa Biblia at panghahawakan po natin yan. Ang Panginoong Isokristo po na nagmamahal sa atin, na siya magpala sa atin sa bawat araw, actually, hindi na po tayo pagpapalain. As Christians, we are blessed already. And since nakabuilt na sa atin ang blessing, ito po ay magmamanifest na po. So thank you and Jesus truly loves us all.